Wow. Ganito, oh. Lakasan mo yung padyak. Ito. Tama ha, lalakasan mo yung padyak. Malakas talaga. Tama ha. Kaya nga pipindutin mo yan. Kailangan nakaganon yan, tapos lalakasan mo yung padyak. Pag nilakasan mo, under yan. O ikaw. Hindi, under yan. Hindi, under yan. Sa pala, sa pala. Ano yung ano? Ayun na. Lakasan mo yung padyak. Ano? Ano? Sabay kumain ka doon. I-break mo to. Oh. Tapos padyakan mo ng malakas. Padyakan mo, hindi. O yan, o. Padyakan mo.